Magandang umaga mga kaibigan, narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang mga bagay hinggil sa mga halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa iba't ibang uri ng orchids at paano ito aalagaan. Pero bago tayo dyan magsimula mga kaibigan, kung bago ka lang sa ating channel at gusto mo ng ganitong mga videos tungkol sa mga halaman, ay i-click mo lang ang ating subscribe button at ang ating notification bell sa baba ng ating video para maging updated ka sa ating mga latest uploads sa ating channel. So going back to our topic, ang paksa natin ay kung ano-ano nga ba ang mga iba't-ibang uri ng orchids at kung paano nga ba sila dapat alagaan. Hindi basta-basta ang pag-aalaga ng halamang orchids, kaibigan. Ang unang-unang bagay na dapat mong malaman ay kung anong uri ng orchids ang iyong inaalagaan. Dahil may iba't-ibang uri ng orchids, na may iba't ibang uri ng paraan kung paano sila alagaan. May mga orchids na mabubuhay sa matinding sikat ng araw at may mga orchids naman na sensitibo sa sikat ng araw. May mga orchids na gusto ng maraming tubig at may mga orchids naman na gusto ng natutuyo muna bago sila madiligan muli. Kaya sa araw na ito mga kaibigan, pag-uusapan natin ang iba't ibang uri ng orchids at kung paano ba sila dapat alagaan. Ang unang orchid na ibabahagi ko sa iyo kaibigan ay ang Cygopetalum orchid. Ang Cygopetalum orchid ay kilala sa pagkakaroon ng makapal at kapansin-pansin na kulay ng bulaklak. Merong kakaibang patterns ang bulaklak nito na may mabangong halimuyak. Madaling alagaan ang halamang ito kaibigan. Kapag itinanong mo ang orchid na ito sa isang paso, siguraduhin mo na may drainage hole ang paso para hindi masira ang ugat ng ganitong uri ng orchid. Huwag ilipat sa ibang paso ang mga orchids kapag ito'y namumulaklak. Hintayin mo nang matapos ang pamumulaklak bago ilipat sa ibang paso. Ang ikalawang uri ng orchid ay ang Vanda Orchid. Ang Vanda Orchid ay nagpapakita ng nakakabighaning pamumulaklak. Ang banda orkid ay nangangailangan ng maliwanag na sikat ng araw. Ngunit huwag itong ilagay sa isang lugar na may direktang sikat ng araw. Ang paglagay sa ganitong orkid sa isang paso ay hindi nararapat para sa ganitong orkid. Mainam na ilagay ang ganitong orkid na nakahang sa isang basket o sa isang puno gamit ang balat ng nyog na walang lupa. Dapat mong panatilihin ang ganitong kondisyon ng halamang ito upang mabuhay ito ng maayos. Ang banda orchid ay nangangailangan ng dalawang beses ng pagdidilig sa loob ng isang araw sapagkat ito ay nangangailangan ng maraming tubig. Ang orchid na ito ay mabubuhay ng mainam sa isang tropical na lugar, katulad ng Pilipinas. Ang ikatlong uri ng orchid ay ang Psychopsis orchid. Ang Cytopsis orchid ay nangangailangan ng maliwanag na sikat ng araw sa umaga. Ngunit huwag itong ilagay sa matinding sinisikatan ng araw. Mabubuhay ito sa isang tropical na lugar. Maaari itong itanim sa isang paso. Siguraduhin mo lamang kaibigan na may butas ang paso na pagtataniman mo dito para sa drainage ng tubig nangangailangan ng halamang ito ng palagi ang pagdidilig. Kaya't huwag kakalimutang diligan ang orchid na ito dalawang beses sa isang araw. Ang ikaapat na uri ng orchid na aking ibabahagi sa iyo ay ang Pragmipedium orchid. Ang Pragmipedium orchid ay may bulaklak na parang pichel ng tubig. Ang kulay ng petals ng orchid na ito ay pwedeng puti, pula, violet at dilaw. Tulad ng katleya, at Vanda Orchids. Ang Pragmipidium Orchid ay nangangailangan ng isang maliwanag na sikat ng araw sa umaga. Ngunit huwag itong ilagay sa isang lugar na matinding sinisikat ng araw. Ang Pragmipidium Orchid ay mabubuhay sa pagitan ng 10 to 30 degrees Celsius na temperatura. Ang ikalimang uri ng orchid natin kay bigan ay ang Palinopsis Orchid. Ang Palinopsis Orchid ay nagtataglay ng mga bulaklak na may petal na kulay light pink at white. Ang orchid na ito ay nangangailangan ng hindi direktang sikat ng araw. Diligan mo ang halaman na ito isang beses sa isang linggo. Alalahanin mo na maraming uri ng orchid ang namamatay dahil sa overwatering at hindi dahil sa underwatering. Ang ika na uri ng orchid kaibigan ay ang Phaius orchid. Ang Phaius orchid o or Nance orchid ay makukulay na terrestrial orchids na may tatlo hanggang apat na feet na taas ng stalks. Mainam tumubo ang orchid na ito sa isang moist at well-drained potting na may sapat na fertilizer. Ang ikapitong uri ng orchid ay ang Papupedulum. Ang Papupedulum orchid ay may nickname na Slippery Orchids dahil sa unusual na hugis ng mga bulaklak nito. Ang ganitong uri ng orchid ay mainam tumubo sa indoor light condition tulad sa tabi ng bintana o fluorescent light. Huwag i-expose ang halamang ito sa temperature na mas mataas sa 30 degrees Celsius nang matagal. Ang sobrang init o sobrang sikat ng araw ay makakapinsala sa dahon ng orchid na ito. Ang ikawalong uri ng orchid ay ang Oncidium orchid. Ang Oncidium orchid ay mabubuhay ng mainam sa isang normal indoor condition. Ito ay may malaking pseudo bulbs o yung makakapal na bahagi ng stem. Ang dahon nito ay maabot sa dalawang talampakan ang haba. Ang ganitong uri ng orchid ay mainam tumubo sa indoor light condition tulad sa tabi ng bintana at mabubuhay ng mainam sa pagitan 21 to 26 degrees Celsius na temperatura. Diligan mo lang ang ito kapag malapit na matuyo ang ganitong orchid. Ibig sabihin kada lima o pitong araw bago mo ito diligan. Ang ikasyam na uri ng orchid ay ang Miltonia orchid. Ang Miltonia orchid ay may nickname na Pansy Orchid. Ito ay sensitibo sa direkta at mainit na sikat ng araw. Mapapansin mo ang burn marks sa dahon nito kapag nailagay mo sa direktang sikat ng araw. Indirect na sikat ng araw ang kailangan ng ganitong uri ng orchids mainam tumubo ang ganitong orchids sa pagitan ng 23 hanggang 26 degrees Celsius na temperatura. Diligan mo ito dalawang beses sa isang araw. Ang ikasampung uri ng orchid ay ang Mas de Valle Orchid. Ang Mas de Valle Orchid ay kilala rin sa tawag na Kite Orchids dahil ang bulaklak nito ay almost triangular shape at may kite tail mula sa kanyang sepal. Namumulaklak ang mas orchid ng iba't ibang kulay na may iba't ibang patterns tulad ng spotted at stripes. Ang mas orchids ay dapat palagi ang diligan dahil wala siyang pseudo bulbs kung saan ini-store niya tubig at madali silang matuyo. Kailangan din ng ganitong uri ng orchid kaibigan ang katamtamang liwanag kapag sobrang liwanag na natatanggap ng halamang ito, naninilaw ang kulay na kanyang dahon. Kapag sobrang konti naman na liwanag na natatanggap nito, ay nagiging very dark green color ang kulay ng mga dahon nito. Ang ikalabing isang uri ng orchid ay ang lycast orchid. May iba't ibang species ang lycast orchid. Ang lycast orchid ay may bulaklak na may sukat na 2 hanggang 3 inches na nagtataglay ng iba't ibang kulay at kakaibang halimuyak tulad ng lemon scents at cinnamon. Ang ibang mga lycast orchid ay may sepals na kulay green at petals sa kulay yellow at orange. Ito ay nangangailangan ng warm temperature mula 15.5 to 30 degrees Celsius. Hindi direktang sikat ng araw ang kailangan nito. At didiligan mo lamang ito kaibigan kapag malapit ng mag-dry ang ganitong orchid. Ibig sabihin ka dalima o pitong araw mo ito didiligan. Ang ikalabing dalawang uri ng orchid kaibigan ay ang ludisia orchid. Ang ganitong orchid ay terrestrial orchid. Ito ay mainam na tumubo sa lupa, hindi tulad ng ibang orchid. At pwede mo rin silang itanim sa isang paso na may lupa. Ito ang pagkakaiba ng Ludesia sa ibang mga orchids. Gusto ng ludisia ang lupa na pagtataniman. Ang magandang dahon ng ganitong uri ng orchid, ang dahilan kung bakit binibili ng mga tao ang halamang ito. Ang best place sa loob ng bahay para ang halamang ito ay tumubo ng mainam ay sa bathroom o paliguan. Ang steamy air at fluorescent light sa paliguan ang magandang lugar para hindi kumupas ang kulay ng dahon ng halamang ito. Diligan mo ang halaman dalawang beses sa isang araw. Ang susunod na halaman natin ay ang epidendrum orchid. Ang makukulay na bulaklak ng orchid na ito ay orange, red, yellow, lavender at fuchsia na kung titignan mo ay hindi nalalayo sa bulaklak ng santan ang itsura. Mari mo itong diligan kada apat o limang araw kapag tag-init at kahit isang beses lang kada linggo tuwing malamig ang panahon. Nangangailangan ito ng medium to highlight na liwanag. Itanim mo ito sa isang paso na may butas at itanim mo ang orchid na ito sa isang tuyong balat ng niyog o di kaya sa uling. Ang susunod na uri ng orchid ay ang Encyclia orchid. Ang Encyclia orchid ay kilala sa kanyang makulay na mga bulaklak na mayroong kulay purple, brown, yellow, green at fuchsia. Ang mga Encyclias ay mga orchid na matatagpuan tumutubo sa katawan ng puno at mga sanga. Ang Encyclia orchids ay nagkakaiba-iba sa mga sizes. Ang ilan ay may ilang inches lang ang taas at ang iba naman ay umaabot ng 2 feet ang taas. Regular na diligan ang halamang ito kada lima hanggang pitong araw. Ito rin ay nangangailangan ng medium bright light na hindi direktang sikat ng araw. Ang ikalabing limang uri ng orchid ay ang dendrobium orchid. Madaling palakihin ang ganitong uri ng orchid kaibigan. May iba't ibang uri ng dendrobium orchids. Ang bawat uri nito ay may iba't ibang uri ng growing condition. Sa kabutiang palad kaibigan, lahat ng klase ng dendrobium ay maganda para sa environment ng tahanan. Mainam para sa dendrobium plant na maitanim sa maliit na paso kahit na crowded na ang ugat nito sa maliit na area. Huwag mong hayaang nakababad sa basa ang kanyang ugat at ilagay ito sa isang lugar na nakakatanggap ng sapat na sikat ng araw. Ang ikalabing anim na uri ng orchid ay ang Cymbidium orchid. Ang ganitong uri ng orchid ay matibay sa lamig. Siguro duwing dito di nakatapat sa direktang sikat ng araw, morning sunlight at shady afternoon, mabuting sikat ng araw para sa lamang ito. Ang Cymbidium ay isang terrestrial orchid. Natural na tumutubo ito sa tuyong balat ng niyog na may kunting lupa. Ang ikalabing pitong uri ng orchid ay ang Cygnoches orchid. Ang Cygnoches orchid ay kalala din sa tawag na Swan orchid dahil sa itsura nito na parang isang swan. Ito ay nagproproduce ng distinct male at female na bulaklak na may sporadic appearance. Ang ganitong uri ng orchid ay pwedeng ipropagate sa pamagitan ng seeds nito o di kaya ay by tissue culture o pwede rin ipropagate ito sa pamagitan ng paghiwalay ng pseudobulbs nito. Nangangailangan ito ng maliwanag ngunit hindi direktang sikat ng araw. Kailangan din ito ng regular na pagdidilig at pwede mo itong ilagay sa isang paso na may uling o tuyong balat ng niyog. Ang ikalabing walong uri ng orchid ay ang katleya. Ang katleya orchid ay isang tree growing plant kaya mabuting itanim ang halamang ito sa isang katawan o sa ng isang puno. Ito ay nagtataglay ng magagandang bulaklak na may kulay puti, violet, dilaw at kuminsan ay light red color. Kailangan ng halaman na ito nang hindi direktang sikat ng araw. Mabubuhay ito ng mainam sa 24 to 30 degrees Celsius na temperatura. Hayaan mo muna ma na matuyo ang pinagtaniman ng Cattleya Orchid bago mo ito diligan at siguraduhin na may butas ang mga pasong pagtataniman sa Cattleya at anumang orchid. Ang ikalabing siyam na uri ng orchid ay ang Catacetum Orchid. Karamihan sa mga Catacetum Orchid ay epiphytes o tree-growing plants. Bihira sa ganitong orchid ang terrestrial o or ground orchid. Ang halamang ito ay nabubuhay kahit sa direktang sikat ng araw dahil ang halamang ito ay gustong gusto ng sikat ng araw. Kapag nasa growing period pa lang, ang catacetum orchid nangangailangan itong diligan araw-araw tuwing tag-init. Ngunit kung ito ay nasa adult stage na, hindi na kailangan diligan ang halamang ito ng higit sa isa o dalawang beses kada linggo. Ang ganitong uri ng orchid ay gusto mag-dry muna bago siya diligan. At ang huli na uri ng orchid ay ang Brassavola orchid. Ang Brassavola orchid ay may mahaba at mapayat na tubular na dahon na kayang humaba ng one foot. Ang Brassavola orchid at ang mga hybrids nito ay may mas maliliit na pseudo bulbs kaysa sa ibang epiptic orchids. Ang karaniwang Brassavola flower ay merong malaking scoop-like lip na mga petals. Ang Brassabola orchids ay matibay na orchid na kayang tumagal sa direktang sikan ng araw. Ang orchid na ito ay drought tolerant kaysa sa ibang mga orchid. Ngunit kailangan pa rin itong madiligan araw-araw kung ito'y nasa kanyang growing period pa lamang. So, ito ang ating mga pinag-aralan mga kaibigan tungkol sa iba't ibang uri ng orchids sa oras na ito at kung papaano ba sila dapat alagaan. Lahat ng orchids, kaibigan, ay nangangailangan ng fertilizer upang lumago sila ng maganda. So marami pang ibang uri ng orchid kaibigan na maring hindi na natin binanggit sa video ito. Dapat malaman mo kung anong uri para malaman mo kung paano mo siya alagaan. So hanggang dito na lang tayo mga kaibigan. Kung meron kayo natutunan sa ating video sa umagang ito at gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman ukol sa halaman, just click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para maging updated kayo sa ating mga latest uploads sa ating channel. So hanggang dito na mga kaibigan, hanggang sa muli.